Hi guys! Kumusta? It's me again, EDCONS. To this video guys ay magluluto ako ng balon-balunan ng manok. Napakadali lang ito. Ngunit kung gaano siya kadaling gawin guys ay ganon din siya kasarap kainin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe at pakihit na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga bagong videos na aking i-upload. Guys, pag nasubukan nyo itong dish na ituturo ko sa inyo ay siguradong mapapawaw ka sa sarap. So let's do it guys! So mayroon tayo ditong balon-balunan ng manok. Hugasan muna natin ito ng mabuti guys. Shout out nga pala kay Part Mautao. Ingat palagi Part. Nasa Saudi siya ngayon mga kaibigan. Dito sa parteng ito, dapat itong tanggalin natin kasi ito yung taba niya. At alam naman natin na ang taba ay masama sa ating kalusugan. At ngayon, imamarinate natin siya. Lagyan natin ng soy sauce. 5 kutsara yan. Suka or vinegar. 2 tablespoon. At kunting GINISA mix. Pampalasa yan guys. At saka isang paminta. Dinurog ko yan. At garlic na rin or ahos sa Bisaya. At syempre hindi mawawala ang pinakabida, ang oyster sauce. Ito talaga yung nagpapasarap sa kanya guys. At pagkatapos lagyan natin ng oyster sauce, atin na itong paghalo-haloin ng mabuti. Dito na natin to siya i-marinate guys. Mas matagal na may marinate, mas masarap. At ito yung mga ingredients niya. Mayroon tayong garlic, red pepper, or atsal, onion, green chili or siling labuyo, 6 na piraso. At GINISA mix at isang black pepper. At 3 kutsarang brown sugar. At 1 cup of water with 3 tablespoon of cornstarch. Pampalapot niya. At ito nang itsura niya guys after 30 minutes. So ngayon guys, magigisa muna tayo ng garnish or pang dekorasyon niya mamaya. Ito na siya guys. Isantabi muna natin to. At ngayon magigisa na tayo ng mga ingredients niya. Pagsama-samahin na natin to. Siguraduhin lang natin na huwag masunog o masobrahan sa pagisa. Kasi mag-iiba ang amoy niya at lasa. At ang pinaka-technique dyan guys, siyempre ay katamtaman lang ang apoy natin. So gigisahin lang natin to. At pagkatapos nating magisa, isunod na natin ang ating bida, ang balon-balunan ng manok. At gigisahin rin natin to. Hahayaan lang natin na lalabas ang kanyang tubig guys. Dahil mga ilang minuto lang ay magre-reduce din yan. At yan ang hihintayin natin. At ngayon, nag-reduce na ang sabaw niya or sauce. Pwede na natin itong lagyan ng 1 cup of water with 3 tablespoon of cornstarch, brown sugar, at saka GINISA mix. Ubusin na natin to guys. So pagsama-samahin na natin itong mga ingredients natin lahat.
black pepper, at pagkatapos siyempre paghalo-haloin natin ng mabuti. So ganun lang guys, napakasimple. At takpan natin ng 6 na minuto. At makalipas ang 6 na minuto guys, dito natin siya tatansyahin o titistingan kung ano ang lasa niya. Sa akin okay na to guys. At takpan natin muli ng mga 8 minuto at hayaan na natuluyan mag-reduce ang kaniyang sauce. Ito na guys, napakabango na at napakasarap talaga. Makalipas ang 8 minuto guys, sa puntong ito ay huwag na natin siyang takpang muli. Hayaan na lang natin siyang tuluyan na maglaho o mag-reduce yung sauce niya. Depende na sa inyo guys kung gaano karami ang sauce ang gusto nyong itira. Ito na siya guys, tapos na tayo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito guys, ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At kung mayroon kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo guys. O ito na siya guys. Diba napakasimple lang at napakadali. Pero wow! Wow na wow talaga guys pag nasubukan nyo to. At ito ang pinakaihintay ko, ang tikiman time. So ito na. Tikman nga natin kung gaano ba talaga kasarap to. At ito ang pinakaihintay ko. Ayos. Ang sarap. Grabe. Subukan na to guys. Shout out nga pala kay Ray the Iron Man. Sundan niyo siya guys, napakaganda yung mga video content niya. Kakaiba ang kaniyang kakayahan. Ray the Iron Man. Hanggang sa susunod kong mga video guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.